bago po kayo pumasok, maging pari, or bago po kayo maging seminarista, nagkaroon po ba kayo ng girlfriend or kasintahan? Naimbag na daw, magandang araw. I'm Jess Renaldilla. Masantos si Ago. Good day, Philippines and the whole universe. I am Joshua Labasa. And we are your hosts. This is Good Day Manawan. Ngayong araw, sama-sama tayong matuto mula sa ating panauhin. At hindi na natin patatagalin pa, let us all welcome one of our resident priests, Reverend Father Francis Bore O.P. Welcome po, Father. Thank you. Thank you for having me. Hello po sa lahat. So, Father, ang topic po natin for today is all about love and vocation. So, para po sa ating unang katanungan, Father, bago po kayo pumasok, maging pari, or bago po kayo maging seminarista, nagkaroon po ba kayo ng girlfriend or kasintahan po? Yes. So, Father, ikwento nyo naman po yung inyong, or a glimpse lang po ng buhay po ninyo bago po kayo naging pari. O, syempre, just like ordinary kids, go to school, then nag-graduate, then I worked first 2.5 years before I entered the seminary. Lahat yun ay napaka-ordinary. I don't think if there's something special, just like the ordinary kids, enjoying life, experience work, may mga nightlife, tulad ng mga ginagawa nyo, gano'n lang. Yeah. So, Father, pwede niyo po bang ikwento kung paano po kayo naging isang pari? Or kung ano po yung calling niyo? Paano niyo nalaman na gusto niyo magpari? Well, growing up, maybe until working, kung gusto kong maging pari, medyo wala pa talaga sa isip ko yan. And siguro, while I was working, kasi nandito na, sa Manila na ako nagtatrabaho noon. And my boarding house was very near doon sa seminaryo ng kuya ko. And every weekends, sometimes after work, binibisita ko siya. Then doon ako nagkaroon ng karanasan na makakita, to have a glimpse, no? Kung ano yung buhay ng mga brothers, religious brothers. And doon, unconsciously maybe, doon siya nagkaroon nagkaroon ako ng idea, may ganito palang klaseng buhay. And every time I see them playing, doing something, parang masaya sila. Parang there's something in that kind of life na parang, wait lang, ano to? That gives me an impression na parang may something sa buhay na to na naa-attract din ako na hindi ko lang siguro napapansin. Until such time na supposedly mag-a-abroad ako. But the thought na, what if gusto ko rin maranasan kung ano yung mararamdaman ko kung susubukan kong mabuhay tulad ng buhay nila. So, sinabihan ko yung ate ko, yung kuya ko, yung ate ko na madre, yung ate ko na pari din, na gusto ko rin mag-try. 1 year lang. But, para sigurado ako na maging pare ako, no? Hindi mo masasabi yan ng ganun-ganun lang. It takes time, it takes a lot of discernment para mag-commit ka na, sige Lord, tatanggapin ko itong buhay na to. I just need 1 year to give myself a chance to live that life. So, pumasok ako, postulancy sa Calamba, Dominican, and actually, that 1 year na hinihingi ko is not enough. I just discovered na parang, ang saya. Saya pala. Parang nakulangan ka po. Di pa ako makapag-decide na, actually yung decision is parang, gusto ko lang sabihin na hindi para sa akin to. Kasi after dito, hindi ko na siya iisipin. Pero hindi pa ako makapag-decide na it's not for me. So what I did is, pumunta kami dito, I go on with the novitiate, and parang naging stronger yung desire na parang, masaya ako sa buhay na ito. It answers a lot of emotional, alam mo yan, na yung desire mo for
for the meaning of life. Parang, nasusupply ng buhay nito yung kulang dati Alam mo yun? So after here, nag-profess ako. Then sa Santo Domingo, doon ako through soling profession, doon ko na ibinigay yung buhay ko na panghabang buhay, na tong buhay na to, at hanggang sa maging pare. Okay po, Father. Father, bali po, ngayon po na nakwento niyo nga po yung about sa story po ng calling po ninyo, nagbago po ba yung inyong perspective or pananaw po sa love and commitment po? Pwede kong sabihin na nagbago. Pero yung pagbabagong iyon ay actually lumawak yung pagtingin ko sa pag-ibig. So yung pag-ibig, hindi lang sa buhay mag-asawa o mag-boyfriend-girlfriend, hindi lang sa mga... Sa amin may buhay pag-ibig din. Although magkakaiba yung expression ng pag-ibig. So actually pinalawak ng experience ko yung ibig sabihin, yung meaning ng pag-ibig. Ano ang pag-ibig sa buhay mag-asawa? Well, mag-asawa kayo. Yung commitment yung sa isa't isa, para sa mga anak niyo, para sa future ng mga anak niyo, hanggang sa pagtanda niyo, pag-ibig. And it takes a lot of sacrifice. Sa amin, pag-ibig din yun. Pag-ibig sa Diyos. Di ko alam kung paano ka mabuhay sa buhay na to kung una-una, di mo naman minalsit ang Diyos. No? Yung expression ng pagmamahal ng Diyos na yung kaya mong ibigay yung buhay mo, yung oras mo, yung time mo para gawin yung mga ipinagkatiwala ng Diyos sa simbahan. Minsan, it takes a lot kasi alam mo naman yung buhay pare, di ba? Kung saan ka tinawag, doon ka pupunta. Father, ano na lang po, words of encouragement po ninyo sa mga ating manonood po na gusto din pong magpari po. Okay. Doon po sa mga kabataan na nag-iisip kung ano yung buhay religious o ano yung pagiging buhay pare, siguro tulad ng karanasan ko, huwag niyo ipagdamot sa sarili niyo na pagbigyan ng pagkakataon. Yung desire na yun, kahit 1% lang, if you feel that 1% na nandun yung attraction, yung desire na paano kaya kung subukan ko yung buhay na yan. Once pagbibigyan mo, and pag nasa loob ka na, yung klase ng buhay, will actually, siya yung sasagot na, this is for you, or this is not for you. Kasi maraming pagkakataon din yung iba na discover nila sa loob na, yung gusto kong buhay ay pag-aasawa. And for the rest, doon nila na-discover, no, this is the kind of life for me. To love God in this way, this kind of life. Yeah? So ano po, Father, kapag magpapare po ba, paano po yung proseso sa pagiging isang pare? Okay, I will only answer para sa Dominicans, no? Yes. Hindi ko alam kasi kung ano yung mga requirements for the diocesan and other religious congregation. For the Dominicans, we accept senior high school graduate, young professionals, and yung age limit is up to 35 years old. Okay? And pag gustong pumasok kasi, minsan mas madaling sabihin, come and see. Okay, minsan nagkakanda kami ng open house, o di kaya pwede kang lumapit sa kahit aling Dominican convents or houses para malaman yung buhay Dominicano, ano yung mga proseso, no? Una, magiging postulants ka muna sa Calamba for 6 months. Then dito sa Novitiate House sa Manawag, Pangasinan, 1 year and 2 months. Then the rest, hanggang maging pare ka, you will be living in Santo Domingo. Ang tawag sa kanila doon ay mga student brothers, kung saan tinatapos nila yung degree ng philosophy, then theology. Then sa ngayon, kasi requirement na rin sa amin yung makatapos ka ng licentiate or masters bago ka maging ordained. Though it takes time, pero doon sa mga interesado at gusto, hindi magiging problema yan. Father, nabanggit nyo nga po yung about sa diocesan Yes? and Dominican priest. Father, kindly differentiate po yung about anong kaibahan ng diocesan and Dominican priest?
Okay, let me explain this way. Pag nakikita mo naman yung diocese, yung mga dioceses Yes. na meron dito sa Pilipinas, headed by their bishops, then bawat lugar may mga sariling diocese. Yes. Then under the diocese, meron silang mga parish, meron din silang mga school. So kung papasok ka sa isang diocese, doon ka magiging pare. At doon ka iikot sa kanilang mga institutions, like schools, parishes, doon ka magsisilbi sa kanilang diocese. Now for us Dominicans, siguro another na pagkakaiba, meron kaming vow. Vow of poverty, vow of obedience, vow of chastity. Then, aside from that, so parang pag sinabi ng iyong provincial na i-assign ka sa isang lugar, possible yon, hindi ka mananatili sa isang lugar lamang. Okay? And those vows explains yung pagkakaiba. And emphasis din sa amin yung buhay ng community. No? Na kung saan sa lahat ng gawain mo, magkakasama kayo. First, you need to live the community life. Kaya nga, sa mga seminarista na papasok, sinasabi lagi namin na binibigyan namin ng emphasis yung community life para hindi sila mabibigla pagdating sa loob. Ibig sabihin, matuto kang makisama sa mga kasama mo sa loob. Hindi pwede yung magsusulo ka lang, mag-iisa ka lang, may sarili akong way of life, and this is the life that I want. Pero nasa loob ka, hindi pwede. Kailangan matuto kang sumabay, matuto kang makisama sa lahat. Kasi nga, community life ito. That is actually our first apostolate as a Dominican, to live in a community life. At pag sinabi mong to live in a community life, dapat marunong ka talagang makisama, fit in. You are a Dominican, fit in sa klase ng buhay na meron ng mga Dominicano. So, Father, ngayon po, for sure, yung may mga manunod, may mga iba dyan na hihikayat na Sana. yes po, nanihikayat ng maging pari. Ngayon, Father, pwede niyo pong masabi kung saan po sila pwedeng pumunta kapag may mga callings na po sila. Okay, doon sa mga nakaramdam ng attraction o di kaya yung mga nag-iisip na baka pwede sa kanila yung buhay religious o di kaya yung buhay na pagpapare, siguro it's also possible na ilagay natin sa under the screen, no? Yung mga contact details like the institution, the persons, and the numbers, kung paano sila makipag-coordinate para makapasok sa Dominican, as a Dominican, no? That's it for today. Maraming salamat po, Father. Naway ang ating mga taga-subaybay ay may napulot na aral po sa inyong ibinahagi. Kung kaya't nagkita-kita tayo muli every third week of the month dito lamang sa Good Day, Malawak! Naway pagpalain tayo ng poong may kapal at ni Maria na ating